May nakakwentuhan ako, sobrang bait niya. Kasi bigay siya ng bigay. Ang fear niya, ayaw niyang masabihang nagbago na siya. Kaya yun, siya ang nauubusan. Proverbs 29 verse 45 says, "Fear of man will prove to be a snare." Maraming OFW ang nakaka-relate dito. Ito ang isang trap na takot tayo. Baka masabihan tayong madamot or mayabang or nag-iba na. Sige lang, padala ng padala. Sige lang, bigay ng bigay. Pero tanong ko, sino ang nagbabayad ng kapalit? Ikaw. Duty ka o overtime ka. The prodigal son story shows sometimes the father allows hardship for growth. Love is not always saying yes. Sometimes it's setting boundaries. Stop buying for someone's approval. Build authority. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang disiplina. Pakita mo yung resulta.